Naging makabuluhan at emosyonal ang ginanap na Her Stories, isang exclusive women's gathering na nagbigay diin sa lakas, katotohanan at karanasan ng kababaihan. Makikinig tayo. Dahan-dahan, buong puso. Dahil ang gabing ito ay hindi patungkol sa posisyon o kapangyarihan. Ang gabing ito ay tungkol sa katotohanan sa likod ng katatagan ng bawat. Sa ilalim ng direksyon ni Direk Jason Pabalan, matagumpay na naidaos ang event kung saan 4 na konsehalang nagbahagi ng kanilang personal na journeys mula sa mga tagumpay hanggang sa mga hamon na kanilang nalagpasan. Sa pag-akyat sa entablado ni na City Councilors Maricel Marang Morales, JC Aguas, Attorney Jessel Dairit at Dr. Mitch Bonifacio, binuksan nila ang kanilang puso at nagbigay inspirasyon sa mga kababaihang dumalo. Ayon sa mga organizers, hindi lamang ito isang show kundi isang masterclass in resilience kung saan ipinakita na ang tunay na liderato ay hindi lang nakabatay sa policy kundi sa malasakit at layunin. Ang Her Stories ay nagsilbing ligtas na espasyo para sa kababaihan upang marinig, maunawaan at mapalakas. Isang paalala na ang bawat kwento ay may kapangyarihang magbigay inspirasyon at magbukas ng landas para sa iba. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.